Istorya kita ko, Brad, kanak ko. Grabe ni sugya po ko, Brad. Ang istorya kita. Bilang ko, Brad, ha? Nakatig ko, no? Istorya kita, Brad. Gaya na Rap Mari Abdul, Brad, ha? Rap Mari. Uy, Brad. Dari kamu. Uy, Brad. Alam ba? Tag-istorya niyo karoy. Ay, kombay ni Brad, ha? Yakdam. Istorya siya ka na po niya. Yapo niya ko, no? Time na ito na kao nagrabi ni Sug. Dumukong kita sin istorya ba sin Brad tayo niya? Dumukong ta. Ito siya, Brad, ha? Nadumukong ta ko ni istorya niya. Istorya ko kuno, Brad. Katay ko, no? Tag-istorya na mo ni Brad. Yapo ko ba? Grabe, Brad. Yapo ko, ha? Among time niya, kabataan niya, grabe ni Sug niya, Brad. Uy na. Kakad ba ko, Brad? Upunal. Kakad ko ka, ikaw to, kakad ko, doon ko. Yapo ko time nila, kabataan niya. Grabe ni Sug niya. Brad. Na, grabe. Kung magkakad, ha? Dito alungan na mo, Brad. Dito ka mo. Tingog niya sa dyan karungan sin tao. Magdaurakan na yung mga tao. Tingindong mga bahay ko nila, magdaurakan na. Tingog na dyan karungan. Na, grabe ni Sug, Brad. Yapo ko. Nala ba? Ala. Grabe, Brad. Mangyapo ko. Paisog to. Tingog sadya. Magdaurakan na yung mga tao. Ni Sug, yapo ko. Tandaan niya. Wayan ka na po ko. Mas tigas yapo ko. May Sug, yapo ko rin nga po mo. Yapo mo. So ay patingog niya. Ang karungan na pamukhaan mga torito kanyo. Nayapo ko, Brad, ha? Di pa siya misara. Bukong patingog niya. Kakad ko ba? Abdul. Kakad ko ka. Umunal. Pumo niya dya. Ang karungan. Umuwa dya siya. Mga torito kamo. Magdaurakanan na. Ito siya ba? Grabe ba? Abdul, ala. Grabe. Umuwa dya siya. Yung tao dumakan. Magtuloy magtao tapukan. Hindi mo mga bahay mo sin tao. Inisug yapo ko. Ubusan dyan, ha? Grabe. Basta yapo ko. Daw ka mo karwa ka na po ko. Daw ka mo karwa. Ikaw, yapo mo. Tingog na yung karungan, mukha ng tarito kanyo. Ikaw sa Brad, yapo mo. Ubo na dyan karungan, mukha ng tarito kanyo. Daw ka mo karwa, Brad. Yapo ko, ha? Di pa siya, Brad. Miss Sarah. Di pa siya umubo. Hat sadya. Kahamutan ni baho niya. Ito siya ba? Basal yapo ko, Brad. Mabaw ba siya? Kabing baho niya. Nabaho na dyan yung kahamutan. Kahawarusan si mga tao rito. Uy, grabe siya. Magdaurakan na ng mga tao, Brad. Grabe. Magbukaan ng tao. Magtinukan mo yung bahay mo nila. Timprano pa yung tao rito alungan na. Magtambol na si bahay nila. Grabe, Brad. Timprano pa. Magtambol na si bahay. Maglaksak si bahay nila. Kahamutan na dyan. Bihamot niya. Ito. Basal yapo ko, grabe yung internet sa baho niya. Ayaw pa hindi mukha ka niya, Brad, ha? Tao. Bisan na hayop. Mga sapi, karaw, katangkahayop-hayupan. Kakaunusan na dyan siya, magtuwi, magdaurakan na magtuwi mga hayop, magsilawakan yan, mga iro yan. Magsakakita na, grabe, Brad. Brad. Grabe ni Sug yapo ko. Hamot niya dyan yung kakaunusan. Yung plano pa yung tarito ka, magdaurakan na, ni Sug yapo ko. Mag-isug na. Grabe sabi Sug yapo mo, Brad, ha? Marita ka nila mo isab yapo mo. Kada siya may Sug. Wala, Brad. Wala mo yapo ko. Naman tayo sabi ato yung isugyapo mo, Brad. Bang mahil mo niya. Malaway na kasi miyata yapo ko, Brad. Lutaw na. Oh my God! Di na ako, Brad, ha? Ang papanaw ko. Ito na ako. Brad, di na ka mo, ha? Ako ang muray sab. Ang papanaw ko. Di na ako, Brad, ha? Ito na ako, Brad. Ano sa panaw ko? Takad na ka mo, sab. Pagkatapos nag-story. Brad, takad na ako, may nakumig. Uy, Brad. Nila. Mga pagkatapos nag-story. Brad, uy. Pagkatapos nag-story. Mga kangog yun, Pagkatapos nag-story. Tinakano ka mo. Mga kangog.